So, hey guys, and I know sobrang pula ng face ko right now, but this is me right now, na as of July 24, and I'm currently editing the vlog, and I just want to put this out. This event happened way back May 26, 2018, so basically, I'm still the black-haired chat that you know, and yeah, wala na ako masyadong pimples doon, pero tinutubo na naman ako. Anyways, I'll give you a life update na pagka once na ayos ko na lahat ng vlogs. I'm currently editing everything right now. I'm going to travel on August. Which also means I'm also going back to school in August. So, sobrang hectic na schedule for me. But I'll give you a life update once I finish everything and naayos ko na lahat. And yeah, let's just hop into the video. Hello fam, I'm on the way to Chini's house. Let's go. So, nandito na kami ngayon. I mean, ako. Dito na ako sa kotse nila Chini. And hinihintay ko na lang siya. Guys, alauna na. Sana umabot kami. Kahit yung sa likod na lang ganun. Kasi, alauna na. Hit you with that Let's go! Bye! Nasa may SM Makati na kami. Uy, Chini! Dali magpakita ka! Paparazzi. Sa may SM Makati na kami. Tapos mag-aalas 2 na. Diba napakabuti naming tao? Hello! Sorry na! Eto na, pasok na kami. Ano kaliit yan? Hindi ko alam. Uy, be! Hala! Diyan naman tayo. Hindi ka na makakatago sa vlog. Hi, Chini! Dali, pa-vlog ka kita. Mamaya na. Huwag nawala na yung ano ko. Sige. Mamaya. Wow! Wow! Paano sa demo mo? Diba yun sa demo mo? May gumagano. Ayun, bibili lang kami ng food. Then, I'll catch you outside. Sige na, bye-bye. Bili mo na kami pagkain. Bye-bye. Hello. Saka naman. Naiya ka ba? Hindi. Hi! So, hey guys. Dito na kami. Wait lang. Ayaw mag-focus ko. Andito na kami ngayon sa loob. Kaya lang yung labas, pero andito na kami sa loob. Hindi na kami nakakuha ng upuan kasi bumili pa kami ng food. Tapos, kung pagbili namin ng food, pagbalik namin, yung pila hanggang sa may dulo na ng escalator. Pero pag, Kami pinakalas. ayun, kami yung pinakalas na pumasok kasi, hi, ayun, bakit sa'yo nagpo-focus sa akin ulit? Maganda ako. Alam mo, konti na lang hindi ko na ibibigay yung regalo mo. It's okay. Alam mo, hindi, feel ko sobrang i-treasure mo yung regalo ko. Yes. Nasa harap lang namin si Ate Eunice, pero nahihiya magtawagin siya kasi ayan siya, wait lang. Ayan siya, nandiyan na siya. Alam niyo, sobrang nakakahiyang tawagin siya. Hindi ko alam, pero kinakabahan ako. Kinikilig ako kasi alam mo ba, sobrang girl crush ko eh. Wait lang, huwag ka malinibit. Nag-vlog ako. Guys, nakakuha na ako ng lakas na loob dito sa labas. Dito sa likod. Oh my God. Parang naririnig ko yung name ko na Eunice. Tapos bigla niya akong in-approach. Sabi niya, Ate Eunice, tapos saya. Nag-vlog din siya. What's your name? Chini. Chini, your? Cha. Nice meeting you. Ay, wait lang. Toggle, guys. It's not toggle, wait lang. Wait lang. Hi guys, I'm with Ate Eunice. And then sila Ate Chini. And Ate Rose. Hi! Ayun. Kasi sobrang niya talaga ako na approach kasi guys, meron pang feel na pampatanggal ng awkwardness. Sobra. Sana may feel mo confident, gano'n. ayun. Ay, bakit ganun? No? Kanina pa siya. Tingnan mo. Dito. Focus na.
proud. I'm so proud. Hindi ko kaya. Totoo ba? Okay lang. Okay, okay. Ako kuya. Thank you! I love it then. Ikaw lang binigyan. Guys, pro tip, pagka nasa event kayo, punta kayo malapit yung punta kayo malapit sa may parang ganyan. Entrance, sa may entrance. Kasi, yung food doon pumapasok. Ikaw unang bibigyan kahit hindi. Ikaw yung unang bibigyan kahit hindi naman ata para sa atin. Medyo hindi ako nag-iisip kasi kumuha ako nito pero hindi ako kumuha ng spoon, so hindi ko alam kung paano sa kakainin. Paano kakainin to, Tini? Demonstrate, dali, demo. How are you feeling? I'm okay. You okay? A little bit dizzy. Wow. Grabe, all of your fans has been waiting for your arrival. Ever since that big videos and photos. Edward Avila, but we can only give you so much time. That is again 1 minute. 1 minute per guest. Okay, so let us start. Okay, after his dance performance. Hit it. Hit it. Sige, kuya. Thank you! Thank you, kuya! Yan! Love, take over. Wow! Ayun, stop na kami kasi napamalupit. Lagot ko. Tinamaan niya, tinamaan. Hello, Edward! Wait. Hello! You're so thin. Oh, I know, right? The shirt kind of gives you a different vision. Wow! Yeah. It's a big. Are you okay holding this camera? Yeah. It looks so heavy. It is so heavy. You vlog with this camera? She's a dedicated YouTuber. Yeah, I can tell. Make sure you write your channel name on my thing so I can follow you later. Yeah. I'm so flattered. Thank you so much. I'm so honored. Hey, huda, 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 boy. Yes! Hi. Oh my god. Wait lang. Eyo, eyo. Thank you. Oh, shit, ultima. Can you have a selfie? Supportive friend, supportive friend. So, ayun na nga guys. At the end, nakapagpa-picture din ako kay Edward. And we're going to shop. Ayun.
Thank you, Army. First ever first place on music core. Suga. Inkigayo. Si Suga. Sabi ko sa'yo, ayoko lumabas ng bahay. Ayan. Unboxing! Wow! Social! Guys, take to na to kasi nag-slow mo pala yung kanina. Sorry. Rico. Alam mong mahal tsaka social pag may ganito sila. Oo nga eh. Yung mga norm. Halatang department store lang tayo. Oo nga. Halatang department store makeup lang yung meron kami kasi wala mga pag-ganon-ganon yung ano. Ito daw yung bestseller, di ba? Ayan. So, we got Recip Air, tapos dalawang gel presso na gel liner. Thank you, Club Tio! Ganun yan. Wow, beauty guru! Ha? Bakit? Ano ba yan? Moisturizer? Mist. Wala lang, parang mist lang. Pang-hydrate. So, pag throughout the day, gano'n. Pero pwede rin ata siya for ano. Yan yung galing body shop. Happy skin. Binili pala ako sa ano ng body shop. Akala ko wala. Hindi mo yun yun? Ito yung sa body shop. Wow! O, ano naman? Ituloy na lang ang pag... Bigyan ko ng challenge. Wow, challenge. Wow, challenge. Pag umabot si Cha ng million subscribers. Grabe ko naman. Pang ano? Ano? 500. 500 subscribers. Gagawin ko. Wow! O guys, kaya mag-subscribe na kayo. Alam mo ba, magpapag-giveaway sana ako kung nanalo ako kanina ng Club Tio. Papag-giveaway ko sana yung sayang si Moon. Commerce! Kain tayo! So, kung ako ng seafood presto, tapos tuna sandwich, tapos dapat ano to yung chicken salad kaso wala niya. Tapos ayan yung kinuha niya. Anong kinuha ko? Kaya ayoko maging YouTuber eh. So what did you go? So, I ordered the shrimp pastel. And then, the ano, Arte, nakakainis. Tsaka, ano ba to? Ano ba to? crabstick celery. Wow! Tapos, So fancy! Wow! Ayan, nandito na kami ngayon. Dito na ako lang pala sa may hospital. And yeah, I'm just going to end the vlog here. And I hope you like this video. And today, please do give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe if you want to see more of me. And yeah, I will see you guys later. 1, 2, 3, go. Your day. Mayor. Oh, the recount. I'm sorry. Oh my God. Okay, one more. 1, 2, 3. May your day be as flawless as your makeup. Close up. Thank you so much. 왜 예쁜 날 두고 가시나